Sa ibabaw ng isang sinaunang sisidlang luwad ay nakaukit ang isang maliit na bangka na may dalawang figura, ang isa ay gumagabay, habang ang isa naman ay nakaupo sa likuran. Nililok ito libu-libong taon bago pa tinawag na Pilipinas ang mga islang ito, dala ang isa sa pinakamatandang ideya ng sangkatauhan, na ang kamatayan ay isang paglalakbay, hindi isang katapusan. Ito ang Manunggul Jar, isa sa mga pinakapinag-aralang artepakto na natagpuan sa mga islang ito. Tinawag ito ng mga arkeologo na isang natatanging obra sa Timog Silangang Asya, likha ng isang dalubhasang magpapalayo. Ngunit ang katanyagan nito ay bahagi lamang ng mas malalim na kwento. Ang tunay nitong kasaysayan ay umaabot pa ng higit kaysa halos anumang nalalaman natin. Matagal bago nagpadala ang butuan ng mga mensahe sa kabilang ibayo ng dagat, bago na itala ang mga pinuno sa mga dayuhang talaan, mayroon ng mga taong namumuhay sa mga islang ito. Sila ay naghahanap ng pagkain mula sa kanilang kapaligiran, lumilikha ng mga kasangkapan gamit ang mga materyales na kanilang natatagpuan, at nililibing ang kanilang mga yumao ng may malalim na kahulugan. Ang kwento ng Pilipinas ay hindi nagsimula sa mga kaharian. Nagsimula ito sa mga tao. Sa kanlurang bahagi ng Palawan, pinanatili ng mga yungib ng Tabon ang mga ebidensya ng ilan sa mga pinakaunang presensya ng tao na natuklasan sa Pilipinas. Mga labi at kasangkapan na nagbukas ng daan upang makita ang mga buhay na umiral libu-libong taon bago ang anumang nakasulat na tala. Ang mga yungib na ito ang naging pintuan patungo sa malalim na nakaraan. Ang mga taong nanirahan dito ay nag-iwan ng higit pa sa mga buto. Iniwan nila ang mga kasangkapan, apoy, at mga bakas ng pang-araw-araw na pamumuhay na hinubog ng mundong kanilang ginagalawan. Hindi lamang sila nabubuhay sa isang walang laman na lupain, bumubuo sila ng ugnayan sa mga islang ito, bago pa man ito tawaging kanilang tahanan. Kabilang sa mga natuklasan sa Tabon ang ebidensya na ginamit ng mga sinaunang naninirahan ang apoy sa loob ng mga yungib na ito. Ang apoy ay hindi lamang kasangkapan para mabuhay. Ito ay nagbigay ng init, paghahanda, proteksyon, at pagtitipon, isang maliit na apoy na nag-uugnay sa mga salinlahi ng mga taong namuhay dito libu-libong taon ang pagitan. Ngunit higit pa sa paraan ng pamumuhay ang ipinapakita ng mga yungib ng Tabon. Ipinapakita rin ito kung paano inaalala ng mga tao ang mga nauna sa kanila. Sa paglipas ng mga salinlahi, ipinakita ng mga kaugalian sa paglilibing ang mga ideya tungkol sa pagkakakilanlan, paggalang, at ugnayan ng mga buhay at ng mga pumanaw na. Libu-libong taon ang lumipas, isang natuklasan mula sa Palawan ang magpapakita ng isang bagay na higit pang kahanga-hanga. Hindi lamang kung paano inililibing ng mga tao ang kanilang mga yumao, kundi kung paano nila iniisip kung saan nagpapatuloy ang paglalakbay. Isang maliit na sisidlang luwad ang nagdala ng mensahe sa paglipas ng panahon. Isang bangka. Isang paglalakbay. Isang hiwaga. Nilikha noong humigit kumulang 710 BC, ang Manunggul Jar ay itinuturing na isa sa pinakamahuhusay na halimbawa ng sinaunang pagpapalayok sa Pilipinas. Binago ng lumikha nito ang luwad mula sa isang simpleng sisidlan tungo sa higit pa rito. Ang banga ay naging isang kwento, isang maingat na inukit na pagpapahayag ng paggalaw, paniniwala, at paghahanap ng tao sa kahulugan lampas sa kamatayan. Sa ibabaw ng takip ng banga matatagpuan ang imaheng nagbigay rito ng walang hanggang pagkilala, isang bangkang may dalawang figura. Ang isa ay nakaupo sa unahan at gumagabay sa paglalakbay. Matagal nang binabasa ang disenyong ito bilang isang simbolikong paglalakbay, isang pagdaan na kaugnay ng paniniwala tungkol sa kamatayan at kung ano ang nasa kabilang dako. Hindi basta lumitaw ang Manunggul Jar mula sa kawalan. Sa likod ng obrang ito ay mga taong may kaalaman sa luwad, apoy, paggawa, at ritual. Hindi lamang sila nag-iwan ng mga bagay upang matuklasan ng mga tao sa hinaharap. Lumilikha sila ng isang bagay na nagdadala ng kanilang pag-unawa tungkol sa buhay, kamatayan, at mundong kanilang ginagalawan. Natuklasan ang Manunggul Jar sa loob ng komplikadong yungib ng Tabon sa Palawan, isang lugar na nag-inat ng libu-libong taon ng aktibidad ng tao. Ang mga yungib ay hindi lamang nagsilbing kanlungan.
Naging mga lugar ito kung saan nag-iwan ang mga salinlahi ng mga bakas kung paano sila namuhay, lumikha, at umalala sa mga nauna sa kanila. Nang matuklasan ng mga arkeologo ang Manunggul Jar, higit pa sa isang kahanga-hangang piraso ng palayok ang kanilang nakita. Malapit dito ay natagpuan ang mga labi ng tao na nilagyan ng pulang pigment at mga kaugnay na bagay sa paglilibing, na nagpapahiwatig ng isang sadyang ritual at hindi lamang isang karaniwang sisidlang na iwan ng hindi sinasadya. Ang banga ay bahagi ng mas malawak na tradisyon ng pag-alala sa mga yumao. Ang Manunggul Jar ay hindi isang simpleng sisidlan lamang. Ang hugis, ibabaw, at inukit na takip nito ay nagpapakita ng pambihirang husay ng taong lumikha nito. Inilarawan ito ng arkeologong si Robert Fox bilang isang natatanging obra ng sinaunang pagpapalayok sa Pilipinas, katibayan ng isang tradisyong umabot sa kahanga-hangang antas ng sining. Ang pinakakapansin-pansing larawan ay nakaukit sa takip ng banga. Isang maliit na bangka ang may dalang dalawang figura. Sa unahan ay ang bangkero, na gumagabay sa sasakyang patungo sa hinaharap na direksyon. Hindi siya nagsasagwan. Sa halip, ang kanyang posisyon ay nagpapahiwatig ng paggabay, isang taong namumuno sa isang paglalakbay patungo sa isang lugar na lampas sa karaniwang mundo. Ang Manunggul Jar ay nagsasalaysay tungkol sa kamatayan, ngunit ipinapakita rin nito ang kwento ng buhay. Ang mga taong lumikha nito ay kabilang sa mundong hinubog ng dagat. Sa paligid ng Palawan, umaasa ang mga pamayanan sa paggalaw, palitan ng kaalaman, at mga tradisyong ipinapasa mula sa isang salinlahi patungo sa susunod. Pinagdurugtong sila ng karagatan. Batay sa carbon dating mula sa lugar ng Tabon, ang paggamit ng apoy dito ay maaaring umabot pa noong humigit kumulang 30,000 taon na ang nakalipas, kabilang sa mga pinakaunang ebidensya ng kontroladong paggamit ng apoy sa Pilipinas. Ang apoy ay hindi lamang para sa init. Ito ay nangangahulugan ng pagtitipon, pagluluto, proteksyon, ang maliliit na gawain na nagbabago sa simpleng kaligtasan tungo sa isang buhay. Ang kwento ng Manunggul Jar ay higit pa sa isang yungib at isang artepakto. Bahagi ito ng mas malaking kwento ng sangkatauhan, kung saan lumilikha ang mga tao ng kahulugan mula sa mundong kanilang ginagalawan. Sa pamamagitan ng palayok, kaugalian sa paglilibing, at paggawa ng mga bagay na may kahulugan, nag-iwan sila ng ebidensya na nauunawaan nila ang kanilang sarili at ang kanilang lugar sa mundo. Hindi alam ng mga taong lumikha ng Manunggul Jar kung sino ang makakakita nito libu-libong taon ang lilipas. Ngunit nanatili ang kanilang nilikha. Ang isang sisidlang ginawa para sa pag-alala ay naging mensaheng tumawid sa mga siglo, nagsasabi sa atin na ang mga sinaunang Pilipino ay hindi lamang nabubuhay. Sila ay nag-iisip, lumilikha, at nag-iwan ng mga kwentong mananatili. Ngunit ang pinakamalaking hiwaga ng Manunggul Jar ay hindi lamang kung paano ito ginawa. Ito ay kung ano ang sinasabi nito tungkol sa mga taong lumikha nito. Nakita nila ang kamatayan hindi lamang bilang katapusan, kundi bilang isang paglalakbay na nangangailangan ng paggabay, paggalaw, at pagtawid lampas sa pamilyar na mga pampang. Ang bangkang nakaukit sa Manunggul Jar ay naging isa sa mga pinakakilalang larawan sa kasaysayan ng Pilipinas. Binabasa ito ng mga iskolar bilang isang espiritual na paglalakbay, isang paniniwalang ang mga yumao ay nagpapatuloy sa kanilang paglalakbay, tinatawid ang tubig patungo sa ibang hantungan. Ang bangka ay hindi lamang isang sasakyang pandagat. Isa itong simbolo. Ang mga figurang nakaukit sa takip ng banga ay nagtataglay ng mas malalim na hiwaga. Ang isa ay tila gumagabay sa bangka habang ang isa naman ay nakaupo sa likuran. Ang kanilang posisyon ay nagbigay daan sa mga mananaliksik na basahin ang eksena bilang isang paglalakbay, isang ugnayan sa pagitan ng gumagabay at ng taong patungo sa kung ano ang susunod. Maging ang mga alon na nakaukit sa paligid ng bangka ay may dalang kahulugan. Hindi lamang ito simpleng palamuti ng lumikha. Bawat linya at hugis ay maingat na inilagay, ginawang tala ng luwad ang paniniwala, paggalaw, at ugnayan ng mga taong lumikha nito, at ng mundong kanilang iniisip lampas sa kanilang sariling karanasan.
Karaniwang iniisip ang isang banga bilang isang bagay na simpleng naglalaman ng mga gamit. Ngunit ang manunggul jar ay naglalaman ng higit pa. Naglalaman ito ng alaala. Naglalaman ito ng paniniwala. Naglalaman ito ng imahinasyon ng isang pamayanan na sinusubukang unawain ang pinakamalaking paglalakbay na haharapin ng bawat tao. Ang manunggul jar ay nagpapakita ng antas ng sining na patuloy na hinahangaan ng mga arkeologo hanggang ngayon. Pinagsama ng lumikha nito ang teknikal na husay at malalim na pag-iisip na simboliko upang makagawa ng isang bagay na kapaki-pakinabang ngunit puno rin ng kahulugan. Hindi lamang ito ginawa upang gamitin. Ginawa ito upang maalala. Ipinapakita rin ng manunggul jar ang mundong kinabibilangan ng mga taong lumikha nito. Hindi sila mga pamayanang hiwalay sa dulo ng isang mapa. Sila ay bahagi ng isang mas malawak na mundong pandagat kung saan ang mga tao ay naglalakbay sa karagatan, nagdadala ng mga tradisyon, nagpapalitan ng mga ideya, at nag-ugnay ng malalayong pampang bago pa magkaroon ng mga modernong hangganan. Ipinapakita rin ng manunggul jar ang mundong kinabibilangan ng mga taong lumikha nito. Hindi sila mga pamayanang hiwalay sa dulo ng isang mapa. Sila ay bahagi ng isang rehiyon kung saan ang mga tao ay naglalakbay sa dagat, nagdadala ng mga tradisyon, nagpapalitan ng mga ideya, at nag-ugnay ng malalayong pampang bago pa magkaroon ng mga modernong hangganan. Para sa mga sinaunang pamayanan ng Timog Silangang Asya, ang dagat ay hindi hadlang. Isa itong daan. Dito dumaan ang mga tao, bagay, paniniwala, at mga tradisyong pangsining. Ang manunggul jar ay naging katibayan ng isang mundong magkakaugnay na sa pamamagitan ng tubig libu-libong taon bago lumitaw ang mga kahariang may nakasulat na tala. Ang manunggul jar ay tumuturo rin lampas sa Palawan. Ang disenyo nito ay may kaugnayan sa tradisyong sahon ng Timog Vietnam na nagpapakita ng mga ugnayan sa buong Timog Silangang Asya. Ipinapahiwatig ng mga pagkakatulad na ito na ang mga sinaunang pamayanan ay hindi namuhay ng magkakahiwalay. Bahagi sila ng mas malawak na ugnayang pinagdurugtong ng dagat. Ang mga sumunod na kaharian ay nag-iwan ng mga tala tungkol sa diplomasya, kalakalan, at mga pinuno. Ngunit ipinapaalala ng manunggul jar na ang mga kwento ng tao ay umiral na bago pa ang mga tala na iyon. Bago lumitaw ang mga pangalan sa mga dayuhang talaan, lumilikha na ang mga tao ng mga bagay na nagpapakita ng kanilang paniniwala, pagkamalikhain, at pag-unawa sa buhay. Naglaho na sa nakaraan ang mga taong lumikha ng manunggul jar, ngunit nanatili ang kanilang mensahe. Nananatili ang luwad. Nananatili ang mga ukit. At libu-libong taon ang lumipas, nakikita pa rin natin ang isang bahagi ng kanilang pag-unawa sa pag-iral, hindi sa pamamagitan ng mga nakasulat na salita, kundi sa mga bagay na maingat nilang iniwan. Hindi sinasabi ng manunggul jar ang lahat tungkol sa mga taong lumikha nito. Ngunit may mahalaga itong ipinapakita. Malalim nilang pinag-isipan ang buhay, kamatayan, at kung ano ang maaaring kasunod nito. Ginawa nilang isang walang hanggang pagpapahayag ng alaala at paniniwala ang isang simpleng materyal, ang luwad. Kapag binabalikan natin ang kasaysayan ng mga islang ito, madalas nating naaalala ang mga pinuno, labanan, at mga nakasulat na tala. Ngunit ipinapaalala sa atin ng manunggul jar ang isang mas naunang panahon. Ang kasaysayan ay pag-aari rin ng mga karaniwang tao, ng mga gumagawa, manlalakbay, pamilya, at pamayanang ang mga kwento ay nanatili sa pamamagitan ng kanilang mga nilikha. Matagal bago nagpadala ang mga kaharian ng mga mensahe sa pagtawid ng dagat, tumatawid na ang mga tao sa mga karagatan, nagdadala ng mga tradisyon, at nangangarap ng mga paglalakbay lampas sa kanilang sariling pampang. Ang manunggul jar ay higit pa sa isang artepakto mula sa nakaraan. Isa itong paalala na ang dagat ay matagal nang nagdadala ng alaala ng mga taong namuhay sa tabi nito. Bago ang mga pulo. Isang kwentong inukit sa luwad. Isang paglalakbay na ipinasa sa mga salinlahi. Kasaysayang inaalala sa pamamagitan ng tubig.